Test tayo na ignition coil. So mahina ang pitik nitong isa. Pati ito mahina ang pitik. Palitan natin itong dalawa. Ito mahina ng kuryente pati ito. Palitan natin. Meron tayong dalawang ignition coil pack. Ayan. Yun. Ayan, malakas na yung kuryente. Meron na. Pare-pareho na. Okay. Yun na. Tingnan nyo. Okay na yung minor niya. Hindi na siya yung parang nanginginig tsaka pag umaandar. Dati ito kumakadyot-kadyot. Parang nabubulunan ganon. Ngayon wala na, pino na. Pino na siya. Ayan. Dati pag ginasolinahan mo, parang nabubulol. Ngayon kahit ginasolinahan mo. Ganda naman ako, pino. Yan, dali. Ayos. Sana nakatulong.